Guys, may isa akong tanong para sa inyo na I hope makita ko yung sagot nyo dyan sa comment section. Ano ang hanap nyo sa isang flagship device? Para sa akin, ito yung mga nasa top ng list ko. Number 1, top of the line camera. Number 2, display. Number 3, top of the line performance. Napakaganda at napakalakas na chipset. Number 4, maganda yung design and yung materials na ginamit. And number 5, everything else na top-notch na specs dapat nandyan sa isang flagship device. So with that in mind, titingnan natin kung kaya nga bang tumapat nitong TECNO Phantom X2 Pro as a flagship device versus all the other brands. So simulan natin with a quick unboxing. She goes her own way, like I don't give a damn girl. And my God, she owns it. So many heartbreaks, goes back to 2014, and I think that she knows it. And if you've seen her, I know that you would believe it, 'cause I know that you'd want her to. Yeah, I do. Everyone's taking their shot, but missing out on the cut. I think she knows that. She drives them crazy when she's looking like that. The way she's moving makes them want it so bad. Alright guys, so pagdating sa build and design, I think kaya namang tumapat nitong TECNO Phantom X2 Pro sa ibang mga flagship devices. So meron tayong Corning Gorilla Glass Victus na protected na display, and although plastic lang yung back panel niya, yung design naman niya is textured and kapansin-pansin talaga, lalo na yung camera module. So meron tayong special dito sa camera modules niya na napakalaki ng mga lenses, and also retractable yung isa sa mga lenses ito. This one, the orange one. At makikita nyo sa body ng Phantom X2 Pro na meron itong mga antenna bands. That means aluminum yung frame na ginamit nila dito. So build and design pa lang talaga, premium na yung datingan nito. And also, curved edge display ang ginamit nila dito. So sa mga aspetong yon, pasado siya sa pagiging flagship. Pero susunod na titingnan natin yung display. 120Hz, AMOLED na display. Kumusta nga ba kumpara sa iba? Well, para sa akin, pasado ulit. Napaka-vibrant ng colors. Fluid na fluid yung display niya with a 120Hz refresh rate. Na para sa obserbasyon ko, meron lang isang mako-comment sa refresh rate niya. So meron tayong 120Hz refresh rate and hindi po bumababa yung refresh rate niya. So kung nakalock kayo to 120Hz, 120Hz po yan all the time. Sa ibang brands kasi na flagship phones, automatic na kahit naka-lock ka to 120Hz, nagpapalit-palit pa rin ng refresh rate. Depende sa ginagawa mong activity with your display. For example, huminto ka na sa pag-scroll sa browser mo, automatic na bumababa yung 120Hz refresh rate sa ibang brands to 60Hz refresh rate. Pero pagdating sa viewing experience, solid po yung makukuha nyo with the TECNO Phantom X2 Pro. Meron na rin siyang HDR10 Plus capability. Although hindi lang siya activated pagdating sa Netflix, but sa YouTube, kung meron kayong mahanap na HDR content, makikita nyo na available ito para sa TECNO Phantom X2 Pro. Hopefully magkaroon ng optimization para sa Netflix dito sa TECNO Phantom X2 Pro para mapakinabangan natin yung HDR capability nito. But regardless of the HDR capability pagdating sa Netflix, masasatisfy kayo sa overall quality ng display niya. Yung tingkad ng kulay niya, panalong-panalo. And then, yung contrast niya, of course, black is truly black. Infinite contrast dahil nga naka-AMOLED na yung display nito. So color me impressed guys kasi hindi ko talaga inaasahan na maganda yung display na maibibigay ni TECNO sa unang entry niya sa flagship device dito sa Philippines. Pero isang tip na mabibigay ko sa TECNO pagdating sa display nila, give us more options sa color style dito sa display nila. Kasi right now, meron na tayong dalawang color style options, and that is bright colored and original. And that's it. Wala tayong gaanong adjustments na magagawa sa display nito, although meron din siyang color temperature. Pero ayun nga, very limited yung options. But overall, para sa unang salang ni TECNO sa flagship level na display, although meron pang room for improvement, okay siya para sa akin. Susunod naman, pag-usapan natin yung performance. So meron tong MediaTek Dimensity 9000 na chipset, and that is one heck of a powerful chipset. Flagship level po talaga. And we're getting close to 1 million Antutu benchmark points dito sa device na to. Mas malakas pa rin syempre yung Snapdragon 8 Plus Gen 1 and Snapdragon 8 Gen 2, but this is no slouch
palaban rin po tong MediaTek Dimensity 9000. Kayang-kaya niya patakbuhin lahat po ng games na ibato nyo dito, mapa Genshin Impact man yan or mapa basic na game like Mobile Legends, Call of Duty Mobile, or even Tower of Fantasy. Pero kumusta naman yung thermals? Sa basic games, hindi nyo po mararamdaman gaano na umiinit. Pero pagdating sa Genshin Impact, ayun na, umaabot tayo ng 46 to 47 degrees Celsius kung naka-highest graphical settings and 60 frames per second. Kaya naman niyang patakbuhin, di naman gaano nagtothrottle, may mga frame drops here and there. Pero yung init niya is kapansin-pansin talaga and mararamdaman mo. So I would suggest na gamitan nyo to ng cooler if ever man na gagamitin nyo to for heavy gaming. And syempre dahil flagship yung chipset, maning-mani lang po lahat ng other things that you want to do on your phone, whether it's for calling, for texting, or browsing social media or browsing the internet. Wala pong problema dito sa TECNO Phantom X2 Pro. So pagdating sa flagship level of performance, pasok pa rin sa akin itong TECNO Phantom X2 Pro. Susunod naman, pag-usapan natin ang pinaka-importanting feature para sa akin sa isang flagship device. But of course, this is definitely subjective. Maari kasi hindi pinaka-importante para sa inyo yung camera. Pero para sa akin kasi, this is what tells you kung legit na flagship yung device mo, kung maganda yung camera niya. So how is the camera? Will this be the one to make or break the TECNO Phantom X2 Pro? The overall package is okay, but it's definitely not yet flagship level, as in flagship na kayang tumapat sa legit na mga flagship phones from Xiaomi, from Samsung, from Apple, or from Vivo, or any of the other top tier brands na nagpo-provide sa atin ng mga flagship devices. Now, don't get me wrong guys, hindi ko po binabash si Tecno. I appreciate their effort para maglabas ng isang flagship device coming from a brand that only puts out mid-range to budget level phones. So actually, I have to commend them na nabigyan nila tayo ng 4K 60 FPS dito sa device ito, but it doesn't have stabilization. And then yung images na nakuhanan ko dito are alright. Hindi siya yung tipong Samsung level na pag nakita mo, holy crap, ang ganda ng camera nito. You won't believe na it's coming from a phone. Para sa Phantom X2 Pro naman, pag nakita mo yung output ng mga photos, malalaman mo agad na it's from a phone, not from something like a standalone na camera. And hindi pa consistent yung image processing ng Tecno dito. Minsan, softer yung images natin. And then, minsan yung colors niya overly warm, mataas yung contrast, or oversaturated. And then, minsan naman malabnaw, minsan naman overexposed. So yung pagiging consistent sa image processing, isa yan sa mga bagay na napansin ko dito na wala pa sa TECNO Phantom X2 Pro. So hopefully in the future, maglabas pa rin sa Tecno ng mga flagship devices and ituloy-tuloy sana nila yung improvement pagdating sa image processing. Kasi yung hardware, kayang-kaya naman nilang tapatan yung mga flagship devices. And also, let me just point out na yung retractable lens dito is definitely just a gimmick. Although I have to point out, it's way better than your 2x digital zoom. So, panalo naman sa akin yung optical zoom niya, but it would have been nicer kung naging 5x zoom man lang ito dahil retractable nga. Yung ibang mga flagship devices na wala namang retractable lens, kaya ng 5x optical zoom. Yung selfie camera naman niya is on the softer side, so hindi ko rin po masyadong nagustuhan. So, it definitely still needs some improvements. So, hopefully in the future, i-improve rin nila yung selfie camera ng mga flagship devices nila. Okay na may HDR adjustment. Yan, kita nyo. So yeah, usable naman yung footage niya. Actually, very high yung contrast. So pagdating sa camera quality, I would say hindi pa pasado si TECNO Phantom X2 Pro sa pagiging flagship. Siguro maasahan nyo nasa mid-range to upper mid-range level yung quality ng camera nito. So, medyo kinulang tayo doon. Pero what about the other features? So, meron tong 45 watts of fast charging, 5,160 mAh of battery capacity. And appreciate ko rin na meron tayong case with a kickstand. So, hindi mo na kailangan ng stand pa para dito. Pwede kang manood ng mga videos with this kickstand and hands-free ka na. And also, para sa isang flagship device, wala rin po itong wireless charging and wala ring Wi-Fi 6. So, medyo kulang pa si Tecno sa mga aspetong yon, sa mga extras and freebies. Overall, this is a decent entry from Tecno. Medyo may mga kakulangan lang sa pagiging flagship device, but they're getting there. So, I can't hate on a brand that's trying its best. Pero para sa pera nyo guys, kung naghanap kayo ng legit na flagship device, kulang pa talaga si Tecno. So, unless you're a super fan of Tecno,
you're better off getting yung mga alam nyo nang matagal na sa market na flagship devices. But I am crossing my fingers na hindi po ito yung last na flagship device na ilabas si TECNO. Actually, meron na silang foldable device and hopefully that succeeds as well para sa isang mura na foldable device. And hopefully we see more flagship devices from TECNO na kayang tapatan yung mga established na brands sa flagship segment. Kung gusto mo talagang bumili ng TECNO Phantom X2 Pro, ilalagay ko po sa link sa description box kung saan yung pwedeng mabili to. At kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan. Panigurado, magugustuhan nyo yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.